ako yung naging kabit nung asawa ko dapat. So, paano ka naging kabit, ma'am? Noong 2023, ang sabi niya lang is ayaw niya na meron siyang another girlfriend na nabuntis niya doon sa call center. Hindi ako naniniwala that time. Ba't ako maniniwala? Baka pinaprank niya lang ako. Until one time, chinat ko yung katrabaho niya kung totoo yung sinasabi ng boyfriend ko. Opo, totoo daw po yung sinasabi niya. Tapos 5 months na yung dyan nung babae ng boyfriend ko. Alam mo yung team building ng mga call center po, yun, lumala daw po ng lumala. Lumalabas na lang sila pag sinasabi niya sa akin na nag-OT siya. Ngayon pala ibang OT na yung ginagawa niya. That time, hindi ako nag-entertain within 3 years kasi takot ako magtiwala. Tapos ayun, bumalik siya. Last year lang po, nagkaroon kami ng communication ulit. Anong nangyari? Tapos ako yung naging kabit. Parang wala akong pinagkaiba dun sa babae sa ginagawa ko ngayon. Ang hirap. Ba't ako nalagay sa ganitong sitwasyon? Ba't dumating sa point na dapat sa akin yung oras niya? Bakit ngayon nakikihati na lang ako? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.